Ayan, manager ni Barista Lalab, Miguel Lab, shout out. Ka nag-live. Ka-open ko lang. Kakatamad kasi, ayan. L3, Miguel Lab, shout out, Lalab L3. Yan, Lalab manager ni Barista Miguel Lab, shout out. Tamsak support, Lalab, salamat. Ayan. Ayan, salamat, Lalab, salamat. Ka-open ko lang. L3, Lalab, Miguel Lab, shout out, L3. L3, ayan, nagbaba ng buy si L3, Miguel Lab, shout out. Naka-live ka ba? Tingnan natin. L3 Lalab, Miguel Lab, shout out, L3. Wow. Ayan, Lalab, sa ano mo, juice. Ano ba yan? May langaw. L3 Lalab, Miguel Lab, shout out, L3. Sira pa yung relo ko. Thank you, all host. Ayan, Lalab L3, thank you so much. Thank you, Lalab host. Ayan. Thank you. Sira. Sira ang relo natin. Ayan, 1 million, Miguel Lab, shout out. Tamsak host, Heart Vlogs, Lalab, Miguel Lab, shout out. Lalab, ayan. Tat. DJ Johnny Music Mix, Miguel Lab, shout out. DJ Johnny Lalab, Miguel Lab, shout out. Yan kita ng jacket, DJ Johnny. Ayan. Mabagal kasi lumabas. Ayan, may jacket ka na, DJ. Ayan, DJ Johnny Music, Miguel Lab, shout out. Ayan, 4 million, Miguel Lab, shout out. Patamsak ko sa upcoming premiere. Sige, Lalab, tamsakin natin yan, Lalab. Premiere mo na yan, Lalab. Tingnan muna natin. Santano, Lalab, Miguel Lab, shout out. Santano Moitra, good morning. Ayan. Santano, Miguel Lab, shout out. Thank you so much po, ma'am. Pasupport naman po sa premiere. Sige, Lalab, mag-ano tayo sa premiere. Tamsakan ko muna yung nakapin. Wait lang. L3, you still here, L3? L3, you still here? L3. L3, you still here, Lalab, L3? Patusok naman po, ma'am, sapat na. Ayan. Bilang Lalab, tusukin natin yan. Sino ba unang pumasok? Punta muna tayo kay Heart Vlogs para sa premiere niya. Patamsakan. Ikaw sunod ano ha? DJ. Tusukin natin yan, no problem. Love you there. Ayan, thank you so much, Santano Lalab. Thank you.
Palablab po ako nakapin mga lalab. So yan si Heart Vlog. Tamsakan po natin upcoming premiere. Go Ride Going to Quiapo. Ayan. Sige, wait lang ha, DJ. Tamsakan ko rin yan. Ayan, Samira Lalab Migalab, shout out, Samira. DJ, wait lang Lalab, DJ. Ayan. Samira Migalab, shout out, Santano, why you not coming at WhatsApp? I'm not using WhatsApp, Santano. I use WhatsApp if I go United Arab Emirates. I use WhatsApp. But here in Philippines, this WhatsApp is not working. Only they are using here Messenger on Facebook. But for WhatsApp, they don't know also. Haki Lalab Migalab, shout out, Haki. Haki Lalab Migalab, shout out, Haki Ukak. Haki, ayan. Ayan, Lalab Heart, tamsak na ko na Lala. Tamsakan ko na to, 2 tamsak. Haki Ukak, nagbaba ng bahay, Migalab, shout out, Haki. Palablab po ako nakapin mga lalabs, yung premiere po nung nakapin. Ayan, DJ, nasa bahay mo na ako, tamsakan natin yan. Naka-live ka pala. Binababa mo yan. Ayan. Huwag mo ibaba yung live mo, oy. I-live mo lang yung video mo. Ayan, naka-live ka pala, DJ. Cooking with Sapia, Migalab, shoutout. Assalamualaikum, host. Sis, how are you? Ayan. Haki Ukak, nagbaba ng bahay, Haki. Naka-live si mga lalab, DJ Johnny. Naka-live siya, ayan. Assalamualaikum, Samira sis, ayan. Cooking with Sapia. Maray na guwapa, maray na aga, YouTube Uno. YouTube Uno Lalab, Migalab, shout out. Ayan, 5 million Migalab, shout out. Kumusta ka na YouTube Uno? Nag-breakfast ka na ba? Good morning, Lalab, YouTube Uno. Ayan. Cooking, Lalab, thank you so much, Lalab, sa palike. Ayan. Cooking, thank you so much, Lalab, Cooking. Gopasios, oy. Ayan, thank you so much, Lalab, YouTube Uno. Maganda lang yung ating gising. Ganun talaga minsan. Pag maganda yung gising mo, maganda ka rin. Welcome, Hosis. Ayan. Bakit itong bangaw na to everyday nandito? Wala, everyday siya nandito. Welcome, Hosis from Cooking with Sapia. Kung naamoy nyo lang mga lalabs, yung naamoy ko, amoy tuyo. Amoy tuyo! Ayan. Amoy tuyo mga lalabs, oy. Para tayong hinihila, kumain ka. Hindi pa ako nag-aganos, walang pang-almusal. Wow, naman si YouTube Uno, oy. Magluto ka na, YouTube Uno. Magluto ka ng tuyo, lagyan mo ng kamatis. Ayan. Tapos sinangag, oh my God. It's so yummy. Ayan. 9 million Megalab, shout out. Mga lalab, palablab naman po ako mga lalab sa nakapin. Patamsak naman po ako sa premiere ni Heart Vlogs. Ayan. Tamsak lang mga lalab, sapat na. Sapat na ang minsan. Ang dog talaga kaurungkan. Yasen Light. Yasen Lalab Migalab, shout out. Yasen. But for me, no? Design ta. Ano dang? Hindi pantay? Ang kapal mo. Nang duag dang. Sako lang duag. Ang kapal ng mukha mo. Pango ako dida. Say, buboy. Yasin Lalab, you have no moderator. Thank you so much.
OFW ako, Jaa Lifestyle Morning Host. Mega love shout out, lalab. OFW ako lifestyle. Ayan, lalab, mega love shout out. Wala nga siguro mamayang tanghali na lang mag-ihaw ako ng sardinas. Ihawin mo ang lata. Haki Ukak. Ayan, mega love shout out, nagbaba ng bahay. Lablabin, mga lalabs. Ayan. Haki Ukak, nagbaba ng bahay, mga lalas. Ayan, kinain lang ni host ngayon ay saging. Ayan. Yung saging na ano, mga lalabs, yung saging na nilagay, hindi yung saging na buhay. YouTube Bono. Ayan, YouTube Bono, lalabs. Oy. Mega love shout out, mga lalabs. Ayan, YouTube Bono, may saging ako dito, lalabs, kung gusto mo ng saging. YouTube Bono, gusto mo ng saging, lalabs? Cooking with Zapia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. YouTube Bono, lalabs. Dan from Cooking with Zapia. Ayan, thank you so much. Mga lalab, palablab naman ako sa ibababa kong bahay. Ang aking new uploads. Hanggang ngayon, unti pa rin views. Ayan, 4 million, mega love shout out, 4 million. Cooking with Zapia, mega love shout out. Durian host, palit tayo sa pili. Saan yung durian, lalab? Di pa ako nakatikim ng durian since birth. Naririnig ko lang ang durian daw mabaho. Barista Pilye, lalabs. Ayan, tamsak host, Sergio Mardi, mega love shout out. Hello, Cooking with Zapia from YouTube Bono, Sergio Mardi, mega love shout out po. Ayan, good morning po everyone. Ayan, lablabin natin manager ni Barista, mga lalabs. Lalab, hindi ka naka-live ngayon. Why? Why, Delilah? Ayan, manager ni Barista, lablabin natin, mga lalabs. Pag pumunta kayo sa kanyang live, maraming ayuda. Lumilipad yung mga bananang malalaki. Ayan. Hayos, mga lalab, patamsak sa premiere. Salamat. Ayan, 5 million, mega love shout out. Mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin? Patamsak naman po ako sa nakapin. Si Papa ay nagsashout. Nakapin, tamsak, dating dikit from OFW ako. Hi host, mga lalab, patamsak sa premiere. Paguhit sisi, ayan. Sige po, Sergio Mardi, ayan. Tamsak na, lalab. Nandyan pa ba si ano? Sige lang, Sergio Mardi, lalab. Ayan. OFW, tamsak na sa iyong bahay. Ang durian, parang ano yan, alam mo na, mabaho ang tikman, masarap. Parang ano, Pokemon. Para bang Pokemon, ano? YouTube Uno, parang Pokemon ng amoy, pero masarap. Ayan. Tips paano i-repair sariling mobile. Ayan. Wow, sana all marunong mag-repair. Mga lalabs kayo dyan, yung mga ano dyan, mag-breakfast muna kayo, wag kayo puro ano, puro white tea. Ha, matalino ka talaga, idol. O naman lalab, pares tayo, lahat naman tayo matatalino sa kalukuhan. Cooking with Zapia, ayan, nagbaba ng bahay, lablabin natin, mga lalab. Ayan, Barista Philly, Sergio Mardi, mga lalab, ayan, puntahan natin yan. Kapag nag-GLS yan, maraming ayuda. Ayan. Naka ano pala si ano, Barista, naka-live. Kapon lalab, napakadami mong tao. Pumasok ako sa live mo kahapon, hindi lang ako nagsabi. Nagtamsak lang ako, lalabs, kahapon, ano. Marami kang viewers yesterday. Ano, Barista Philye, ayan. OFW ako, shout out. Ayan, shout out OFW from YouTube Uno. YouTube Uno, lalab, mega love shout out. 6 million, mega love shout out. Ayan, maglablaban, magdikitan, mga lalabs. Nangangamoy tuyo, ay sarap. Sarap ng tuyo, parang inaakit na kumain ka, nalagyan ng kamates. Ayan.
Thank you, OFW from Cooking with Sapia. Ayan. 6 million mega love shout out. Cooking Lalab, nandito ka pa ba? Sergio Marde, nandito ka pa ba, Sergio Marde? Ayan. Mga lalab, mega love shout out. 7 million in the house. Ayan. Best TV Vlog Official, good morning os. Road to grade 1. Road to grade 1 lalabs. Ayan. Sige, baba mo yung bahay kung road to grade 1 nang masilip natin yung bahay mo dyan. Ayan. Best TV. Sir Marop, mega love shout out. Ayan. Mega love shout out everyone. BSTV Vlog, YouTube no nagbaba ng bahay. Heart Vlogs done from Jumardi. Ayan, Heart Vlogs, lablabayin mo Sir Jumardi Lalabs. Punta ka sa kanyang LS, maraming ayuda dyan. Sir Marok Versosa, mega love shout out po YouTube no. BSTV, meron ka na pong panty. Meron ka ng panty, meron ka ng brief. Ayan. Meron ka ng brief lalabs. BG lang, ayan. Binigyan na kita ng brief na ano, yung gamit na, yung may punit sa puwet. Ayan, ano, saan ka na ba, BS? Baba mo yung bahay mo, oy. BG lang, Ramarop Versosa, lalab, salamat sa pa-BG lang, ayan. Lalab, BS, nasaan ka na, lalabs, oy? Ayaw mo ba ng ano, butas na brief? Ayan. BG lang. Sergio Mardi, ayan. Heart Vlog lalab dan si Sergio Mardi. Best TV Vlog, nandito ka pa ba? Kung nandito ka, ibaba mo na yan. Ayan. Wala siya. Ayan. Chararararam, charan. Maafil TV, mega love shout out, Maafil. Ayan. Maafil, lalabs, oy. Tamsak support from Barista Lalabs. Ayan, maraming salamat Lalabs sa iyong support. Ayan. Ayan, 8 million mega love shout out everyone. Ay. Dan na kayo sa kapin, punta tayo kay YouTube na walang breakfast. Ayan. Mag-ihaw daw siya ng ano, lata ng sardinas. Ayan. Tamsak support YouTube no, mega love shout out. Ayan. Palablab po ako kay YouTube no mga lalabs. Pagguhit Sisi Koy. Sige po Sir Jumarde. Ilan na ba yung iyong pamamahay? Chararang charan. Taran. Pagguhit Sisi Koy. Hello everyone. Nice to meet you every hug. Ayan. Ano, Lisongson lalab, mega love, shout out. BS, sunod kita kay ano lalab ha, kay YouTube no, wag kang mag-run away. Don't go, just stay. Ayan. Kasi kanina tinatawag kita ng 3 times. 3 times lalab, hindi ka nagbaba ng bahay. Ayan. Palablab muna pa ako sa nakapin mga lalabs. Nakapin tayo, nakapin. Ayan. 8 million mega love shout out, 8 million in the house. Ayan. 16 million tamsak. Ayan, everyone, thank you so much. Ayan. Maglablaban, magdikitan. Ayan, Maafil TV, mega love shout out, Papinhos. BS, just wait for a while, lalabs. After YouTube muna, ipipin kita para gumuhit ka. Ayan. Punta tayo kay Sergio Marde. Ayan. Silipin natin yung kanyang pamamahay kung hindi pa ako nakadikit sa kanya. Sige, lalabs. Ano pin kita mamaya? Wait lang. Wait lang, lalabs. Wait. Ayan, 5 million mega love shout out. Maafil TV. Ayan. Si Maafil lablabin. Maafil. Ayan. 5 million mega love shout out. Ayan. Tadadan. Palablab sa premier ni Sir Marop. Sige Sir Marop, lablabin natin yan. Tamsakan. Ayan. Hindi ko lang ng uragon ako yan. Ano Sir Marop, tamsak. Ayan, mamaya itamsak ko yung main ko. Wait lang. Patamsak po yung may mga premier dyan mga lalab. Si Sir Marop. Ayan. Nangilak mo nga yung live ko. Lang pakinabang. Pag sumakod ako, dito ka bigyan.
Ayan, 3 million mega love shout out. 3 million. Aray ko nang akala yung pa ako. Wala pa kasing kain kaya ganyan yung boses ko eh. Wala pa kasing breakfast. Ayan, 4 million mega love shout out. Mega love shout out Maafil TV. Maafil, ayan si Maafil mga lalabs. Lablabin, lablabin, lablabin. Tayo'y maglablaban, magmahalan. Ayan. 7 million mega love shout out, 7 million. Maglablaban mga heart vlogs, pasukli naman dyan. Heart vlogs, lalab, suklian mo si Sergio Mardi, lalabs. Ay, maloy na maloy. Isda kayo dyan. 3 million, ayan. Sergio Mardi, nasa pamamahay mo ako sa ano mo. Tips paano i-repair sarili mong mobile. Love you all from Maafil TV, ayan. Love you more, Maafil. Sergio Mardi, salamat sa tips. Paano i-repair ang sariling mobile? Thank you for sharing. Ayan. 2 million mega love shout out. 2 million yung walang pang mga kain dyan magsikain. Ayan. Hindi kayo kumain ng saging dang? Natas. Natusan ko si Bibi, di ako dinalan. Maafil TV, nagbaba ng bahay. Sure, bolik. Legit, madikit pa sa may tibad. Ayan. Esteban Chiyong Harang, mega mega love shout out. Esteban Chiyong Lalab, how are you? Have a nice day. 5 million mega mega love shout out. Ayan. Esteban Chiyong. Sergio Mardi, pinapanood ko pa yung ano mo video. Ayan. Ayan, Esteban Chiyong Harang. Lalab, thank you so much sa paharang. Ayan. Salamat sa paharang. Allah bless my life today. Sana wag mag-loading. Ayan. Ayan, 5 million mega mega love shout out. Steven Chiyong Lalab, meron ka na pong jacket. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Mega mega love shout out. Mga lalabs, ano, sino ba yung kanina? Dan na po ba kayo kay YouTube no? BSTV Vlog, nandito ka pa ba? Kung nandito kayo, baba mo na yung bahay mo. BSTV Vlog, sa mga nangailangang banana, dalaw lang kayo LS ko mamaya. 1 p.m. Pinas time. Ayan. Yung mga gustong mang banana dyan mga lalabs, 1 p.m. po ang live ni Sergio Marde. Ayan. Bisitahin natin mga lalabs. Maraming tao dyan sa kanyang live. Ayan. Lumilipad yung maraming banana. Delma mega love shout out. Delma Jennifer. SM Diaries mega mega love shout out host. Ayan. Lalab mega mega love shout out. SM Diaries. Ayan. 6 million mega mega love shout out. Ayan. Ayan, meron ka na pong jacket SM Diaries Lalab. Thank you so much. Ayan. Delma, nagbaba ng bahay. Delma. 6 million mega mega love shout out. Tamsak dikit pulpak sa host. Sige, SM Diaries, silipin ko yung bahay mo. Main channel mo ba yan, lalabs? Ayan. Ayan, Sergio Marde. 3 minutes watch. Idikit ko na to sa'yo, Sergio Marde. Hindi na ako magbabakas. Kapatid, nag-level up ka na sa voice mo. Dati bumubulong ka lang, hehe. Kasi Sir Marop, nasa Pilipinas pa ako ngayon. Before sa aking upahan sa abroad, it's not allowed to talk too much loud because my neighborhood is too much complain every day. Ayan. That's now I am here. Even that I speak loudly, no one will complain to me. Ayan. I'm Diaries Mega Love shout out. SM Diaries Mega Love shout out from Jumarde. Ayan. BSTV Vlog. Ayan. Ano, Sir Jumarde, nadikit ko na yung isa sa'yo, lalabs. Ayan. Hindi ko pinapatay, pinapanood ko pa rin. Ayan. Ayan, 4 million Mega Mega Love shout out. 4 million. Jumarde, hello from SM Diaries. BS. Ayan. Nakapin pasukli. Nakapin pasukli, YouTube no. Nandito ka pa ba, YouTube no? Beautiful girl. Ayan, SM. Ay, SMBS. Ayan, pinakita BSA. Pero di ko pa nakita yung bahay mo. Okay, kapatid.
Kaya pala andyan ka na pala sa probinsya. Yes, lalabs. Kaso lang minsan naman ang connection dito always problem. Ang hirap ng connection dito sa probinsya, pawala-wala. Lalo na pag malakas yung ulan. Sige lang, SM Diaries lalab. Diyan ka lang lalabs. Bigyan kita ng ayuda. Wait lang ha. Ayan, palablabo na ako mga lalab sa nakapin. BS TV Vlog. BS TV Vlog. Nakapin, lablabin natin mga lalabs. Paayuda host. Mafil. Ayan. Steven Chiong. Nagbaba ng bahay. SSC TV. Mega love. Shout out. Ayan. BS TV Vlog Official 911. Road to 1K ang nakapin. Ayan. Thank you, host. Dikit Guhit. Ayan, mag-iwan lang ng bakas para masuklian ko agad kayo. Thank you. Sige lang, lalab. Sige lang. Ayan. 5 million Migalab shout out. Sisimula na naman tong connection na lintian na to. 8:30 pa lang eh.